Later. Welcome back Baka paps. That's Cabin Moto no Vlog. So nandito naman ako para mag-share sa inyo ng konting kaalaman no, para dito sa ating motor. So bago po tayo mag-umpisa, eh, gusto po muna magpasalamat sa mga subscriber natin pati sa mga solid mga sumasabay-bay sa channel na to. No. And mayroon tayong mga specially mention. So shoutout nga pala kay Hardline. Hello! So Hardline shoutout sa'yo. William Kent Litan. Hello! Yan shoutout din sa'yo. Boy Kabato Vlogs. o so, isa rin Hello. po siyang mekaniko. So check nyo na po yung kanyang channel sa YouTube. Next is Nicolas Gamboa. Shoutout din sa'yo. Sanchez and Lebagan Vlogs. Shoutout sa'yo, Paps. And lastly, mga Paps, shoutout iyo kay George Lo. So, itong video na to is ginawa ko as per request by Sir George Lo, no? Okay, so nag-request kasi siya na paano maglagay ng hazard light. So, itong mga Paps, is simple lang naman, no? Hindi na ako bumuli ng three-way switch at pwede rin yung relay. Pero ito, kung ang kailangan mo lang naman is yung hazard light, so, bibigyan ko kay Paps ng idea. Ito yung pinaka-basic lang, ito yung pinaka-madali. Less gastos, tas mas madali siyang gawin. Ang kailangan nyo lang dyan, mga Paps, is isang switch. Ito. Ito lang kasi yung available ko dito. Pwede rin yung tagel, o kung anumang switch meron kayo dyan sa bahay nyo. ano Kung ano man yung mabibili nyo sa motor shop, on off lang, okay na yon. Pwede rin yung mga hazard light na mismo may nakaprint na, ano hazard, yung parang triangle. Tingin ko ano yun eh? two-way kasi tatlo lowers dun eh. So ito mga paps, is simple modification lang. na no? So kung kailangan mo lang naman ng hazard light, so ito tuturuan ko kayo paano maglagay ng hazard light sa ating motor. So wala nang sabi-sabi, umpisa na natin. Okay, so mga paps na ito, natanggal ko na yung headlight na ating motor, no? Next, ang una mong gagawin dyan, pap, is hanapin mo yung linya ng handle switch. Ito. Ito ang itsura ng mga paps. Ito yung maraming wires. Yan. Unang-una, kailangan mo munang malaman dito kung alin yung pinaka-supply na nanggagaling sa flasher relay. So, dahil nga ginawa ko itong video na to, hindi ka na mahirapang hanapin kasi nahanap ko na. O, oh, di ba? So, sa pagtatap mga paps ng wire, huwag na tayo magtatalop Okay. So sa ganito, simple na lang. mag insert na lang tayo ng wire. Papunta dito. Dito tayo maglalagay. So kailangan nyo dito mga paps ng pantusok. O yung mga mahilig mantusok dyan, <laughs> Siguro naman meron kayo nito. O kaya kawad. Pwede na yon. So unang mong gagawin paps? Bubunutin mo muna to. So ayan mga paps. bunut na yan. Ito yung papunta sa may switch. Sasantabi mo muna yan. Next. Ito, ito yung galing mismo mga paps sa harness. So, kailangan natin bunutin yung linya ng plasya relay. So, ang kulay ng plasya relay dito, yung pinaka main supply is yung nasa gitna. Ito mga paps. Ito ang kulay orange. Tapos, tutusukin mo lang siya dito. Pag gagawin nyo ito mga paps, kailangan switch off yung motor natin na hindi siya nakasuse. Kasi baka may maya pag nagtanggal kayo nitong wire, mapadikit ito sa ibang wire, e eh baka mag-ground o kaya mag-short. So baka maputokan kayo ng fuse o baka may mapunding ilaw. So safety first, dapat na off ang motor. Okay? So tutusokin nyo ng top house, yung pinaka-lock sa loob. Meron yung pinaka-kawit. Aalsin nyo lang yung pagkakasabit nyo doon. So ayan mga paps, so, tanggal na siya. Next, kumuha kayo ng wire. Ayan. Isang dangkal lang, pwede na. Next, itap niyo siya dito sa wire na to. Yung tinanggal natin. Yan. Huwag nyo masyadong kakapalan ng pagkakabuhol kasi baka mahirapan kayong ibalik yan. Ganyan lang yung Paps. Pwede nyo hinangin, mas maganda. Kung gusto nyo ng permanent, yung tap na yan. Pero kung hindi naman, buhol niyo na lang muna. So, once na nailagay nyo na yung mga Paps, puputulon nyo na yung excess. Yan. So ganyan na magiging itsura niya mga paps Meron siyang konting allowance dito Sa gilid Para pag pinasok natin Hindi masyadong masikip Then yung pinaka-lock niya Medyo ilabas niya siya ng konti Huwag niyo masyadong papersay Kasi ba maputol Yan okay na yan Then ibabalik na natin siya dito sa socket Siguraduhin niyo lang mga paps Na tama yung pagkakalagay niyo ng socket At yung pagkakabalik Yan mga paps So nakikabit ko na no sa so, kontingin nyo, medyo tagilid siya. Hindi siya naka-align. Medyo pihitin nyo na lang siya ng konti. Yan, para diretso na siya mga paps. Okay? So, ganito magiging itsura niya mga paps sa likod. Magkasama na yung orange tsaka yung nilagay kong wire. Yung kabilang dulo mga paps is dapat may talop. So, medyo habaan nyo na lang ng konti. Tapos, hanapin nyo mga paps yung linya ng placer. So, ito. Yung nasa may left side. Okay? Yung kabila naman is right side. So, pwede kayong mamili dyan mga paps. Kahit alin dyan kung saan nyo ilagay, pwede. Basta kailangan sa positive. Okay? So, itong black na may yellow, mga paps, yan yung pinaka-negative nitong ano, linya ng relay. Ayan. Pareho sila. Oh. Black and yellow. Black and yellow. Pareho silang may wire na ganyan. Tapos yung kabila nilang wire, green, para sa left, and gray, para naman sa right. So kahit alin dyan mga paps, ang, ano, prepare nyo yung lagyan ng linya. No? Isa lang ang kailangan nyo lagyan. So ako, dito na lang ako siguro sa may left. Sa left ako maglalagay ng linya mga paps. Sa left positive, okay? So ang gagawin nyo lang dyan, bunutin mo to, paghiwalay mo siya. Dahan-dahan lang baka masira. Yan. So hiwalay na siya mga paps. sa Ito yung positive. So once mga paps na maikabit na natin tong wire sa socket dito, kukunin na natin yung ating switch. Ito mga paps. So kukunin ko yung isang side niya, Okay? So, black, negative, green is yung live. So, kunin nyo itong wire na kinabit natin mga paps. Ito, itap mo siya sa isang wire. Dito, sa may switch. So, turuan ko kayo mga paps kung paano yung tamang pagbubuhol ng wire. Yung mas matibay, no? So, ang mas maganda niya mga paps, di ba? Ito, na niya yan. i cross mo muna yan, ang paganyan. Cross. Pagka-cross mo, twist mo siya ng isa, Ayan o. Oh. Tapos, hawakan mo dito, gaganyan mo siya. Ayan, parang ganyan mga paps. Tapos, ibuhol mo siya dito. Ayan. Ayan mga paps, walang kawala yan. Kahit mahila yan, hindi yan basta matatanggal. Kasi kapag yung ordinary pinagbuso mo lang, is pag nahila yun, maglulus yun, matatanggal yun. So ito, hindi. Kahit tumagal ng ilang taon yan, hindi yan matatanggal. Mas nahihila siya, mas kumakapit. Next. So, ito mga paps, na oh, nakakabit na siya dito. Isa lang wire na nakakabit. Okay. Tapos, kumuha ng isa pang wire. Isusuot natin dito sa kabila yung extra wire na kinuha natin. Ayan. Pasok nyo lang yan dyan. Lagan nyo ng alamas dito mga paps. At mga ganyan lang alay. Okay na yan. Tapos, saka natin siya ibabalik dito. Pag naisalpak nyo na yung mga paps, punuti na lang, putuli na lang yung excess. Yan, so malinis yung ating wirings. Tapos yung dulo naman ito, ikakabit natin sa kabilang wire ng switch. Para sa continuity. So ito mga paps, is demo lang naman. No? So hindi ko na masyadong pagkakaganda, no? isisilyado to. So ayan, ganyan lang siya mga paps. Kapag magkaabit kayo paps ng mga dalawang wire, kailangan mas mahaba lagi yung isang side. Para magka-problema naman tayo sa insulation o no? sa so, electrical tape, is hindi sila magdidikit. Okay, lagi mas mahaba yung isang side. Hindi sila magkaka-ground o magkakaroon ng short circuit kapag natalupan yung isang side. So once na ikabit nyo na itong mga paps, no? ikakabit na natin itong socket. Yan, okay na yung mga paps. So testing natin kung gagana. So start ko lang mga paps yung motor. i on ko lang, pero hindi ko bubuhayin yung makina. Left. Okay. Right. Okay, normal naman lahat mga paps on yung hazard Saan? medyo naglaloko tong ano ah switch ko matagal na kasi to mga paps kaya medyo sablay na kaya di ko ito ginamit eh so ito pang demo lang naman so yun na mga paps mayroon tayong hazard light so kung ayaw mo siya mag hazard patayin mo lang to bak na yan tapos left Kapag naka-off mga paps yung ano, yung switch natin sa handle grip, hindi gagana tong ating hazard. Tapos ito, naka-reverse yung polarity nito mga paps. So, di ba naglagay tayo sa left na signal light o left na placer. Pero ang pinaka main supply nito is nasa right. Okay? Pag nilep mo yan, tapos ino natin tong hazard, hindi siya gagana. Okay? Ayaw. Pero pag nilagay mo yan sa right, yan, nasa right na siya mga paps. i mo lang tong hazard. Gagana na siya. Okay? So, reverse lang mga paps ta. Kapag sa left tayo naglagay, ang main supply ng hazard is nasa right. So, i-plaster mo muna yung right bago ka mag-hazard. Tapos vice versa, kapag naman sa right tayo naglagay ng supply, i-switch mo lang siya sa may left, tsaka mapindutin ng hazard. So, ba't siya ganun, no? kasi hindi na ako gumamit ng three-way na switch. Kung gusto nyo nung mag-hazard, kahit hindi kayo gumagamit ng signal at galing sa may placer bili na lang kayo mga paps ng 3-way na switch. Ito kasi kung simpleng hazard na naman na kailangan mo, okay na to. At least nalaman niyo mga paps kung saan kayo magtatap. So ganoon din siyang kadali ikabit mga paps no. sana may nakuha yung idea regarding sa pag-aabit ng simpleng hazard. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe paps sa ating channel na no? so... pindutin mo lang yung subscribe button, hit that notification bell para ma-update ka sa mga bago natin videos and tutorials. Happy ride safe. That's Cabin. I'm out.